Magandang umaga po sa inyong lahat mga kaibigan. Nandito tayo sa Metro Naga Public Market. Napakalaking market po dito sa lungsod ng Naga. Nasa second floor tayo kasi 3 floors po ito. Nagmadali lang po tayong magbisita, makabili po ng ilang mga gulay, ilang po mga ingredients. And one thing, ayun, may isda po. May hipon, may isda. At ayun, may sili, mayroon pong mga, may limonsito, at may upo, yan, may talong, at may squash, maraming kamatis, marami pong, bumili po tayo ng maraming kamatis, at bawang, sibuyas, sili, at ganun din po, mayroong carrots, at cabbage, dahil ito po yung mga kailangan natin sa kusina. Gusto kong ginagawa po ay ang pumunta sa market. Ito po yung mga dito ka makakabili ng pansit bato, may mga itlog, at iba't ibang uri pong mga kagamitan sa pagluluto. May bihon, at mayroon pong iba't ibang uring ingredients pang chop suey. Ayun, ang bilis. Ayan po yung sangkaka, no? Itong ating mga nanay nagtitinda po ng mga prutas like pili nut na nilalaga. Ayan, at yun, nilalaga po ang pili. Mabilisan lang tayo dito sa market. So, ito po yung ilang mga prutas. Hanggang dito na lang po. Thank you.